Ito yung shoe rack na inassemble namin kagabi. Dalawang shoe rack. So, this is the first one. Yan. Maganda siya, guys, kasi very, nandun lang lahat. So, what I will do first is go through all my shoes. Kasi naiinis na si Dan sa mga sapatos ko. Ang dami-dami na down. Go through all of them. Isa-segregate ko yung mga i-donate. And then, yung gagamitin ko, yung ilalagay ko sa shoe rack talaga. And nandito na yung pangalawang shoe rack. Maganda siya, guys. Meron sana siyang paa. Tinanggal namin yung paa. Kasi yung paa niya, nasa front lang siya ng shoe rack. Wait, that's not the front. Nasa front lang siya ng shoe rack, guys. Like, hindi siya nasa front lang siya. Like, dito na part. Sa likod, sa baba to, ha. Tapos, parang nasa gitna. Kasi, pag nasa harap lang yung paa niya, kasi dapat pala, i-attach mo siya sa wall. We don't wanna attach it sa wall. Ayaw namin. Like, yung wall ni Dan, wala siyang mga kung anik-anik. Yung wall namin. Wala siyang kung mga anik-anik. Sayang kasi hindi siya magkasya dun. Sobrang kunting-kunti na lang. Sana para walang space. Pero kasi hindi siya magkasya, we will just leave like, siguro mga ganyang space. Tapos lalagyan ko na lang siguro siya ng something dyan. Siguro plant. Di ko alam. And then, Dan will get rid of those as well. Sabi niya. I think he said he will get rid of one. And siguro lalagyan ng mga kung anik-anik, no? Ganda niya. Para siyang hindi shoe rack. Wait, babe. Wait. Ganda. So, magsimula tayo dito. Yung iba hindi ko itatouch kasi kay Dan yan. I think tapos na siya mag-hoster sa kanya. Ito i-donate ko to, guys. Kasi hindi ko pa to nagamit. Like, yeah. It's nice, pero hindi ko pa siya nagamit. And it's just here. So, i-donate ko yan. Ito, I will keep this. I like this. Yung isang pen nandun na sa Shura kasi tinest namin kahapon. This I'm going to keep as well. These, galing pa to ng Pilipinas. So fab ata to. And I will donate this. These are my pointed shoes. Open shoe na may bow. Galing kay AMI Clubwear. I will keep that. This I will keep. Very nice flats from Gaisano sa Philippines. This I will donate. Ito yung chanelas na binili ko lang siya sa Ruby nung hindi pa ako nakahanap ng hams na size ko. But I don't use it anymore. This I got from Divisoria. I will keep those. Ito hindi ko pa siya nagamit, guys. Nabili ko din to sa Divisoria. And I'm not sure if I will use this. I'll just keep it. And then this. I got this from an online shop. I will keep it as well. Ito yung boots na nabili ko sa Kmart. I'm gonna keep those. Ito, shoes na I got from Shoe Shed, I think. Yeah, keep those. Ito yung maingay na boots. See? Pero, I'll keep it just in case. Ito yung shoes from AMI Clubwear. I will keep those as well. I wear those to work sometimes. My big fat heels. I'm keeping those. Converse, I'm keeping, of course. These shoes, I think nagamit ko to twice lang. Ano ko siya, shoe spice ata ko siya nakuha. It's nice for work. It's pointed, it's gray. I'll keep those. Okay, ito I got from Muy Bien Bonita. I will keep this, pero malapit na to, guys. Malapit na yung end of life niya. Kasi pasira na yung dito niya. Oh, I'm not sure if you can see. But yung harap, yung sa dito front na part at saka sa ilalim, pasira na siya. So, I'm close to, actually, no, I'm gonna get rid of this right now. Kasi yung bottom, guys, gumagan-gan na siya. So, I'm just gonna chuck that in the bin. And then, I'm keeping these, of course. The blinds are like better one. No, it's gonna be against the light. Better? Yeah. Ito, I'm not sure if I should keep. Well, I will use this a winter. So, I'm just gonna keep that. Yeah. Hindi pa naman siya. Okay pa naman siya. Okay na okay pa siya. I'm just gonna keep that. Sandals na, I think nagamit ko siya once lang. Maganda to kasi yung zipper niya, guys, nasa likod.
So, hindi mo na siya kailangan i-tie up every time na susuotin mo siya. So, I'm gonna keep those as well. Itong sapatos na to, guys, hindi ko pa siya nagamit. Hindi ko alam kung gagamitin ko siya. Mink na mink kasi siya. I will donate that. Kasi I don't think I will ever use that. Ito, maganda sana to. Maganda siya. Boots na parang suede. Kaya lang, hindi ko pa siya nagamit and I don't think I will ever use it. Kasi sobrang laki ng ano niya, dito sa ankle na part. And ang liit-liit ko, para akong chicken feet. Dito sa ankle na part. Ang ganda sana nito, guys. Pasensya na ako nakaganito ako, guys. Kasi ang ikli ng shorts ko pag tulog. Galing to kay Zappol. Gusto ko to actually. Nagamit ko to once lang. So, I'm gonna keep this just in case kailangan ko lang mga... Ito, I wore this yesterday. I actually like it. So, I'm gonna keep it. Same siya ng gray. Pero ganyan yung kulay niya. I can wear this to work. So, I'm just gonna keep that as well. Ito, hindi ko pa ito nagamit. But, maybe gagamitin ko siya in the future. Wala kasi ako mga ganap na gagamitin ko nito. But, baka meron. So, I'm just gonna keep that just in case. These are the shoes that I got from Zara. Ang ganda-ganda nito. And I got this for like cheap. Maganda siya kasi hindi siya ganun kahaba. I wore this nung nag-birthday yung pinsan na Dan. And yeah, marami akong compliment na natanggap kasi maganda siya. Very classy tingnan. So, I'm keeping that for sure. My thongs, I'm keeping for sure. Tsaka nito, kasi naka-medyas naman ako lagi kapag sinuot ko siya. Pero ang itim-itim dun. Siguro dahil lang talaga sa fabric na ginamit nila or material na ginamit nila dun. But I like this because it's white, slip-on. And hanggang ngayon, hindi pa rin siya sira. So, like, you know, I'm just gonna keep it kasi madali lang, sobrang dali lang ng slip-on. This one, I have been wearing actually lately sa trabaho. This is from Muy Bien Bonita. I'm gonna keep this kasi okay na okay siya. Ang diferensya lang nito is kasi kapag sinuot ko siya, guys, tapos naglalakad-lakad ako, mag-set ako maglakad. Yung ito, yung strap, umaano siya sa gilid or dun sa kabilang gilid. Pero okay lang naman. Work shoes from Forever 21. Staple. Work shoes from Kmart, I'm keeping as well. These, I'm keeping as well. Maganda to. Ito lang yung nag-iisang gym shoes ko. Flats. Okay lang din siya. I got this from Ice for like siguro $2 lang. I'm just gonna keep that. So, I'm donating these to Babe. So, I've got how many na? 1, 2, 3, 5 so far. Nalagay ko na yung mga sapatos dito, guys. Kaya lang kailangan ko mag-stop kasi dito hindi magkasya yung sapatos ni Dan. Kaya sinlant namin siya yung dalawang nandun. Slant, tapos ito straight. But this is what it looks like. Sapatos. Sapatos. Yung mga pinapatong-patong ko is yung mga hindi ko pa siya nagamit. Kasi okay lang ipatong kasi hindi madumi yung ilalim. So that's that. Now I'm gonna continue doing that. And ilalagay ko yung mga... Kasi ito, kapag naka-straight lang siya, hindi na siya ano. Pero pakita ko, kapag naka-straight siya dyan, see? Hindi masasara. So, kapag slant, ganyan, masasara na siya. O, diba? Ang ganda? Okay. Tapos na, guys, nagkasya lahat. Hindi na ako pwede bumili ng bagong sapatos kasi nagkasya lahat. Napagkasya ko siya. Yan. Malinis na siya tingnan. I'm so happy. Ang ganda nito. Malinis na ito tingnan mamaya. Kasi ngayon ang gulo-gulo pa eh. Donation. Trash. Yung mga sapatos na nagamit ko, nilagay ko na lang siya sa doon sa bin kasi sabi ni Dan, huwag mo i-donate yung mga nagamit mo na. Yeah, so yung mga hindi ko pa nagamit, like na-try lang sa loob ng bahay, nilagay ko dyan. And I ended up donating that one as well. Kasi napag-isip-isip ko na hindi ko talaga siya magagamit sa dami ng sandals na meron ako
Oh my gosh, that one is moving. That one is moving. That's a bloody millipede. I hate millipedes. And itong box na pala na to, akala ko donation box siya. Nung inopen ko siya, ito pala yung box na ibibigay ko sana sa kapatid ko. Kaya lang hindi ko siya na-send kasi paiba-iba yung address niya kung saan-saan lang siya pumupunta. And hindi namin sure kung gaano katagal yung shipping. So, nandito lang siya, guys. I'm just gonna donate most of the stuff that I have in here. Tapos, ito, bibigyan ko sana siya nito. Yung mga sapatos dito, kasi bibigyan ko sana siya ng mga sapatos, nilagay ko na lang sa donation box. Kasi, yung iba na lang yung gagamit, diba? Ito, hindi na naman, binilhan ko na kasi siya ng Converse kahapon. So, hindi na yan to kailangan. And then, ito din, bibigay ko sana sa kanya. Ito-donate ko na lang. And then, I will go through all the clothes. Ito, do-donate. Ito, I will keep those. Ito na yung iba na i-keep ko din. Ito yung pineapple na ano guys, na actually, i-keep ko yan. I-send ko yan sa kanya. Hindi ko lang alam kung kailan. And then, yung iba, i-donate ko lang. Ano ba yan? Tsaka donate. That one, i-donate ko yan. Ibibigay ko lang sana yan sa kanya sana kasi baka yeah, donate ko na to lahat. Okay. Meron tayong isang bin na pwede natin lagyan ng mga basura. Kasi dahil nasa labas, inayos niya yung garden namin. Nag-petrol kami, tapos bigla namang nag-sale yung Mars bar, 50 cents. Kinuha niya. Tinry ko kainin. Hindi ko gusto. Napakatamis. So siya yung ubos niyan. Good luck sa diet nitong taong to. Babe, good luck to your diet. Thank you. Pero kami mga boxes sa likod. What are we gonna do with these boxes? Put it in the bin. Oh, okay. Lalagyan namin sa bin ng kambal niya. Kasi wala silang basura. Kasi wala sila sa bahay. So, lalagyan namin doon. And then, I'm wearing pink! Hahaha! Minsan lang ako mag-color, guys. I featured this in my haul yesterday. And I have my leather jacket kasi ang lamig na naman. Nakaloka kahapon ang ganda ng weather. Ngayon, 16, 17. Ang lamig. Gusto ko sana mag-t-shirt lang. Meron siyang eyelashes. It's a bit see-through, pero konti lang naman. Okay lang siya. Punta kami ng Paul's Warehouse. Papalitan namin yung halves. Meron akong dalawa dito na papalitan ko ng size. Dito kami ulit sa Paul's Warehouse. Daming damit, guys. $2 lang. Asan yung tag? You know, $2. Mga damit. Pero no, let's replace the... Oh, yellow, babe. Wow. Tsaka lang yung mga damit nila. Kailangan mo lang siguro talagang hanapin. Para siyang ukay-ukay na. Brand new. Okay, now. Let's go. I want the plain ones. Kailangan ko ng 38.39 na chanelas. So, we need a green one, babe. A green one and a gray. Light blue? Can I vlog? Dito kami sa work ni Dan, guys. Nasa parking kami. Punta kami sa office niya. Ipiprint namin lahat ng tickets. Nabook na namin lahat ng hotel sa where do you wanna go? Are we good? Yeah. Nabook na namin lahat ng accommodation. We booked all the accommodation, right? In Philippines. And then all the tickets as well. Nabook na namin yung lahat. At actually, matagal na nabook yung mga tickets. Pero yung accommodation nabook na namin. Lahat kompleto na. And then, yung sa Sydney as well. Nabook na namin lahat. Just don't show that my work sign. No, I'm not showing your work sign. Don't worry. Ito yung binili namin sa Melbourne. Meron siyang flag. Port Power. And then ito, tignan nyo to, guys. Si Daddy boy. Whose body is that? One of the players. Dito kami sa bahay ng kambal niya, guys. Papakainin lang namin yung aso nila. What do you look? Tingnan na din kung ano yung alarm before niya i-open yung door. You got it? Nakita ko sa iyo si Leroy. Ito yung pagkain ni Leroy. Meron siyang... No. Here, come here. Outside. Outside, buddy. Outside. But then you can put snack in there as well, yeah. Yeah. No.
One sec, buddy. Come here. Get dentist stick in there as well. Oh, yan pala yung ano guys. Nasa bahay na kami. Binigyan na ako ng flowers last week. Iwi-weigh na namin kasi meron na naman akong nabili. Are you strong? I'm strong. 19.3 so far. Pasalubong lang lahat yan. 19.3. I think we're good. Hello! Nag-film kami guys. Nag-film kami ng very ano lang yun. Sobrang biglaan lang talaga. Kasi dumating kami dito kanina, diba? Tapos winay naman yung luggage. Tapos sabi na, anong gagawin natin? Sabi ko, make-upan mo kaya ako ng ano, pang Halloween na makeup. So we did that. And then, I think I had like a lot of makeup on my face. Like, yung NYX na, yung white. All over my face, tapos mga black. So I already cleaned my face, obviously. And then nag-mask lang ako because I felt like my face needed a mask. Anyway, I will be having chicken. Ito yung aming dinner tonight. Si Dan kumain na. Magluluto lang ako ng rice, pero meron na kaming ano dyan, wishbone dyan. It will dry tomorrow. Yeah. Ang gagawin ko dito is, masarap din naman siya. Masarap yung chicken nila dito. Pero gusto ko siyang i-fry, guys. Kasi para sa akin, mas masarap kapag fry. And then, baunin ko din yung iba bukas. Kasi ang dami niyan. Hindi ko yun mauubos. So, I'll do that. Pakita ko pala sa inyo, guys. Napunta kami sa ano kanina, diba? Paul's Warehouse. Meron silang mga, ano doon, kung ano-ano mga pinagbibenta nila, diba? Mga damit, sapatos, lahat. Meron din silang mga damit pang baby. Sobrang cute. As in, sobrang, ito, handsome like daddy. Ibibigay namin to sa magiging anak ng kambal ni Dan kasi buntis siya and manganganak siya next year na guys, January. And wala kami dito, nakakaloka. And then we got this as well. That one is from the brand Carter. And I heard na maganda daw yung brand na yan, Carter's. Kasi napanood ko yung swap ni Kath at saka nung friend niya na galing Canada, and then she got stuff from Carter's, I think. And yeah, so and then next one is ito, sobrang cute, Superman. And then overall siya, ang ganda, diba? Sobrang cute, guys. Nung napunta ako dun sa ano, sa mga pambata na section, hindi ko na naisip yung camera ko kasi sobrang naaliw ako. Merong mga damit dun, sobrang iikli, sobrang liliit. So, sobrang cute. Isip ko, para to sa baby ko kasi alam ko yung baby ko magiging sobrang maliit. And this one is so cute as well. Overall siya na pag ganun. From Carter's as well. Kasi yung ano niya, yung kambal niya, magkaka-baby boy na naman. So, dalawa na yung baby boy niya. So cute. As in, sabi ko talaga, pupunta ako dun kapag kapag like, kapag meron na. Pupunta ako dun kasi sobrang sasaya. Sobrang gaganda. Anyway, magluluto na ako kasi yung rice ko, nakasalang na yung rice ko there. And ito pala guys, gustong gusto ko to. Hindi na red, hindi na white. Ito lang siya. I got this from Kmart. And tatlo yung, niya actually, tatlo yung nasa set niya. And ito yung pang last na nagamit ko. Nagamit ko na yung dalawa. And hugasan ko na sila, na-laundry ko na sila. Maganda naman. Ito yung iba siya. Hindi siya parang towel na material. Pero maganda siya. I like na ganyan yung print niya. I like it. Anyway, ito na yung aking dinner, guys. Kapag hindi nyo nagustuhan, especially yung leftover na, roasted na chicken, i-fry nyo siya. Hindi naman to leftover. Kanina pala namin siya binili, fresh pa siya. Pero gusto ko siya i-fry kasi mas masarap siya. Anyway, lalo na yung mga bits and pieces. Oh, yummers. Kain tayo! Hello! Katapos ko lang maligo. Ang nipis ng buhok ko. Tingnan pagkatapos maligo. Anyway, naligo ko kasi tumakbo kami ni Dan. Sinamahan ko siya tumakbo kasi hindi ako nakapag-gym. 2 beses lang ako nag-gym last week. So, pangatlo ngayon. Anyway, that's it. Yun na yung vlog. I will edit the video na final namin kanina yung he did my makeup. And then, sana matapos ko yun kasi kailangan ko gumising ng maaga bukas. Sobrang aga ng shift ko, 7:30. Kailangan gising na ako ng 5:30 and it's already, kailangan tulog na ako in 40 minutes. Okay. I'll see you guys on my next one. Do not forget, be good. Please like, please subscribe. Bye. Good night.